Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Ang videong ito ay compilation ng mga fans or crowd reaction ng labang Manny Pacquiao kontra kay Miguel Cotto. Mapapinoy fans man o dayuhan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Halina't sabay natin panoorin. Pero kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe at notification bell button. Palike na rin ang video para updated ka sa mga bago kong uploads. Go, Pacquiao! Go! Go! Ka! Oh! Tutukan mo! Wag ka mag... Kita mo lang siya tumitigit sa ring? Ayaw mo siya tumitigit sa gilid! Kasi nag-jumbag siya doon! Let's go! Yan! Ayun! Look! Galing pa kayo! Bisa mo! Oh! Let's go!
Panoorin nyo rin ang video ko na Pacquiao kontra kay Marquez sa kanilang huling banggaan. Priceless crowd reaction. Nasa baba ang link at ito ang preview sa video. Sana nagustuhan ninyo yung video. Salamat sa panonood mga pre. Amping.